Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalaghan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Narito na ang ikalawang bahagi ng atin pong kwento na pinamagatan nating Angkan ng mga albularyo. Karanasan ito ng isa nating tagapakinig na nagpakilalang si Jen. Halina at atin pong sama-samang pakinggan. Napilitan nga po kaming lumipat noon, Sir Bibi, dahil sa mga taong mapangusga at sa pagpupumilit na rin ng aming ama. Napadpad kami sa bayan ng tatay namin. Tamang-tama naman dahil umalis na sa lupa nila yung tiyuhin nila na nakitira doon. Kung kaya may bahay nang nakatirik doon. Inayos na lang namin at nilinis. Nang mga may isang linggo na siguro kami doon, ay napapansin naming tuwing gabi ay mayroong umaali-aligid doon sa may bahay namin. Pero sa tuwing amin iyong sisilipin ay wala namang kaming nakikita. Kahit pa maliwanag sa labas, lalo na sa mga gabing maliwanag naman ang buwan. Hanggang sa nakaririnig na rin kami ng mga kakaibang huni. At sabi ng nanay namin, yun umano ay huni ng aswang. Kaya nakaramdam kami ng takot ng kapatid ko. Minsan, habang natutulog kami, ay naramdaman kong mayroong humila ng kumot. Kaya hinagilap ko iyon at hinilang pabalik para matabunan ang katawan ko. Pero ilang sandali lang ay muli iyong hinablot. Ang akala ko ay kapatid ko lang ang gumagawa noon. Kaya napabangon ako at sisitahin sana ito. Pero nakita kong mahimbing na silang natutulog lahat. Kung kaya nagtaka ko. Dinampot ko na lang yung kumot na nahulog sa sahig at muling itinalokbong sa bukong katawan. Kinilabutan talaga ako nung mga oras na yon. At hindi yun humangga sa mga pagpaparamdam lang. Dahil makaraan lang ang 2 araw ay bumalik ito. At nakakatakot ang nangyari. Kasalukuyan na rin kaming natutulog noon at narinig kong lumangit-ngit yung katre na hinihigaan namin. At naramdaman ko talagang parang mayroong umupo sa tabi ko. Dahan-dahan ako nagmulat ng mata. Gasera lang ang gamit naming ilaw noon. Dahil hindi pa nakakabili si tatay ng kawat ng kuryente. Medyo marami at mahaba kasi ang kailangan pagkat malayo ang pagkakabitan. Pero kahit gasera lang ang kasalukuyan naming ilaw noon, ay pasimple kong tiningnan yung naramdaman ko. At may nakita akong anino. May naaninagan akong hugis ng tao na nakaupo. Pasimple kong ginawa iyon na tanging mata ko lang ang pinagana ko at hindi talaga ako gumalaw habang nasa ilalim ng kumot na nakatalukbong sa akin. Biglang lumakas ang pagkalabog ng dibdib ko. Nagtaka ako kung sino ang nakaupong iyon sa tabi ko. At biglang gumalaw yung anino na pumihit ito paharap sa akin. Kaya hindi ko na talaga napigilan pa ang aking sarili at sumigaw ako ng ubod lakas. Tinawag ko si nanay at humingi ng tulong.
Sinabi kong mayroong taong nakapasok sa silid namin. Ilang sandali lang ay naramdaman ko na ang pagpasok ni nanay. Kaya mabilis ko nang inalis ang kumot na nakatapon sa akin. Pati mga kapatid ko ay nagising na rin. Pero laking gulat ko nang wala naman akong nakita sa aking tabi. Kaya pati si nanay ay nagtatakang nagtanong kung nasaan na raw yung sinasabi ko at sinong tao raw ang aking tinutukoy. Sinabi ko kay nanay na totoo ang sinasabi ko. At katunayan ay naramdaman ko ring tumabi pa ito sa akin. Kung kaya nga nagising ako. Alam kong naniniwala naman si nanay sa mga sinasabi ko. Pero iniwasan niyang magbigay ng anumang pahayag tungkol dito para hindi matakot ang mga kapatid ko. Niyaya ako ni nanay na lumabas sandali at magpunta doon sa may pinakasala ng bahay. Kinausap niya akong mabuti at ipinakwento sa akin ang buong pangyayari. Alam ni nanay na may nangyayaring kababalagan sa bagong bahay namin. Pero hindi pa niya matiyak at matukoy kung sino o ano ang gumagawa nito. Nang sumunod na gabi ay halos hindi ako dalawin ng antok. Natatakot kasi ako. Dahil sa tuwing ipipikit ko ang aking mga mata, ay naaalala ko yung aking nakita. Nanatili lang akong nakahiga. Maya-maya ay may biglang umalulong. Nakakakilabot iyon. Wala pa kaming alagang aso nung mapanong iyon. At wala rin naman kaming katabing bahay doon sa bago naming tinitirahan. Kung kaya, nakapagtataka kung saan nagmumula ang pag-alulong na yon. At bigla na lang lumundo yung isang bahagi ng bubong namin na para talagang may kung anong mabigat na bagay na bumagsak doon. Kung kaya agad ako doong napatingin at napansin kong kumikilos iyon ng dahan-dahan sa itaas. Sinundan ko ng tingin ang bawat pagkilos na ginagawa noon hanggang sa mapadako ang aking paningin sa may bintana. Pagkat doon papunta ang tinatak nitong direksyon. At nagulat talaga ako nang makita ko nakabukas iyon. Na akin talagang ipinagtaka iyon ng labis dahil natatandaan kong ako pa mismo ang nagsara noon bago ako nahiga. Kaya nagmamadali akong tumayo at tinakbo ko yung bintana upang isara. Pero laking pagkabigla ko, ang bigla na lang sumulpot doon ang isang aswang na nakatiwari. Napahiyaw talaga ako ng todo at natumba sa sahig. Grabing gulat ang nararamdaman ko na talagang nahirapan akong huminga dahil doon. Napaiyak na talaga ako dahil sa sobrang takot. Nilapitan ako ng mga kapatid ko at maya-maya pa ay nariyan na rin sila nanay. Galit na nagtanong ang tatay namin kung ano na naman daw yung dahilan kung bakit sumigaw ako. Nagreklamo pa nga ito na nakakasira umano ng tulog at nanumbat pa na pagod daw siya sa pagtatrabaho buong araw. Hindi ko na lang pinansin ang tatay ko. Nanghawakan ako ni nanay ay napayakap talaga ako sa kanya. Naramdaman kong nanginginig ang aking buong katawan dahil sa nangyari. Nang sumunod na araw, habang naliligo ako, ay bigla na lang akong nagulat nang sumulpot doon ang nakababata kong kapatid na si Gina. Nakatayo lang ito nung una at hindi umiimik. Para itong wala sa kanyang sarili, kung kaya tinanong ko siya kung ano ang kanyang ginagawa doon. Tinanong ko rin ito kung maliligo din ba dahil nakahubad na ito. Nawala talagang itinirang saplot sa kanyang katawan. Naisip ko pa nga noon na ganun pala maligo
ang kapatid ko. Dahil kami ay iniiwan namin ang panglabas namin na damit at tanging mga panloob lamang ang inaalis. At napansin ko rin na maganda pala ang hubog ng katawan nito at hulmado na. Kaya natuwa ako dahil sa maganda nitong pangangatawan na naisip kong dalaga na talaga ang aking kapatid at isang magandang dalaga. Kinabukasan ay hindi umalis ng bahay ang tatay namin. Nang tanungin siya ni nanay, ay sinabi niyang wala siyang ganang magtrabaho. Masama daw ang pakiramdam niya, kung kaya tinatamad siyang kumilos. Nang tanghali, habang kumakain kami, ay napatingin kaming lahat kay tatay dahil sa kakaibang paraan nito ng pagkain. Dinadakot niya ng kamay ang pagkain at isinusubong lahat sa kanyang bibig, na pinipilit niyang pagkasyahin niyon para itong gutom na gutom at talagang wala na sa kaayusan. Na mawawalan ka talaga ng ganang kumain kapag nakita mo siya. At bigla itong huminto, nananatiling nakatingin lang sa kanyang pinggan at kanya kaming pinakiramdaman. Napansin na rin niya kasi na nakatuna sa kanya ang aming atensyon. Maya-maya ay bigla ako nitong tinitigan na hindi pa rin siya gumagalaw, kundi tangi ang mga mata niya lamang. Sa pagkakatitig pa lang niya sa akin ay mahalata mo talagang galit na galit ito. Nagtaka naman ako kung bakit. Ilang minuto din ang itinagal noon. Tahimik lang kaming lahat at wala talagang umiimik, na para kaming nagpapakiramdaman sa isa't isa. At nakakailang sobra ang tagpong iyon, hanggang sa bigla na lang galit na nagsalita ang tatay namin. Pabulyaw at ang lakas ng kanyang boses. Tinanong niya kami kung ano raw ang problema. Bakit daw namin siya tinititigan habang kumakain? Karapatan daw niyang kumain ng marami dahil siya naman umano ang napapagod sa araw-araw dahil sa pagtatrabaho. Nang hindi na makayanan pa ni nanay ang mga sinasabi ni tatay, ay nagsalita na rin ito at sinabing hindi naman yun ang dahilan kung bakit kami napapatingin sa kanya. Naninibago lang kami at nagtataka sa ginagawa mo, pagpapaliwanag pa ni nanay sa kanya. At nagulat kami sa kanyang isinagot. Wala raw kaming pakialam at atupagin na lang daw namin ang aming mga sarili. At hindi pa ito tumigil, na kanya pa iyong dinugtungan at sinabihan kaming mga palamunin. Sa galit ni nanay ay bigla na itong tumayo, habang si tatay naman ay nagpatuloy lang sa kanyang pagkain at parang wala talaga itong pakialam. Isa-isa na rin kaming tumayo ng mga kapatid ko kahit pagutom na rin kami. Naisip naming parang ang hirap lunukin ng pagkain dahil sa mga sinabi sa amin ni tatay. Kinahapunan, habang nagpapahinga ako, ay bigla na lang ako nagising sa malakas na paghalakak ni nanay. Kaya nagtaka ako at agad na napabangon dahil kani-kanina lang ay tahimik lang ito at malungkot dahil sa nangyari sa pagkainan. At nung mga oras na yon ay tawa naman ito ng tawa, na para bang nawala na kaagad yung kanyang mga iniisip. At nang silipin ko nga ito sa kanilang silid, ay halos sabayan nito sa lakas ng pagtawa yung radyo na kanyang pinapakinggan. At nang kanya akong nakita na nasa may pintuan, ay bigla itong tumigil at tinitigan ako ng masama. Naluba kong ikinagulat iyon, kung kaya mabilis na akong tumalikod at iniwanan na ito. Na ilang hakbang pa lang ako mula doon, ay narinig kong tumatawa na uli ito ng napakalakas. Kinagabihan,
Maaga kami magkakapatid na nahiga sa aming silid. Parang ayaw naming makita pareho ang mga magulang namin. Hindi ko na talaga alam noong mga oras na yon kung anong nangyayari sa kanila. Hanggang sa nakatulog na ako. Pero ng mga madaling araw ay bigla akong nalimpungatan nang maramdaman kong mayroong humihimas sa aking binti hanggang sa hita. At laking gulat ko nang makita ko ang tatay namin. Nakatitig ito sa akin at nakangisi habang ginagawa niya iyon. Bigla akong napaigtad at mabilis na tumayo. Tumakbo ako sa may sulok. Pinakiusapan ko ito na lumabas at huwag akong lapitan. Pero sa halip na pakinggan ako nito at gawin yung aking pakiusap, ay bigla ito naglabas ng kutsilyo. Napasigaw ako sa sobrang takot. Dahil doon ay nagising na rin ang mga kapatid ko. Para siyang wala sa kanyang sarili at nakakatakot ang kanyang mukha. Mabilis kaming lumabas ng mga kapatid ko ng kwarto. Pero nagtaka kami nang makasalubong namin si tatay. At nagtataka itong nagtanong sa amin kung saan daw kami pupunta. Sa takot namin sa kanya ay hindi na namin ito pinansin pa at agad na naming tinungo ang pinto. Pero nang buksan na namin iyon ay bumungad naman sa amin si nanay na galit at may hawak itong itak. Kaya napaatras kami. Umikot kami doon sa may lamiseta at nang kanya kaming sundan ay doon na kami nakakita ng pagkakataon para tuluyang makalabas ng bahay. Naisip naming pumunta sa bahay ng nakababatang kapatid ni tatay. Ngunit laking gulat namin nang maabutan namin doon si nanay na humihingi rin ito ng tulong. Gulong-gulo talaga ang isipan ko sa kung ano ba talaga nangyayari sa bahay namin ngayon. Para iyong isang bangungot. Sinamahan kami ng mga kamag-anak ni tatay pabalik sa bahay at naabutan namin si tatay na naroon sa may pinto at hinihintay ang pagdating namin. Sinabi niya sa amin na nagtaka daw siya kung bakit nagmamadali kaming lumabas ng bahay at bakit raw may hawak na itak si nanay. Na nagtaka naman si nanay pagkat wala naman siyang dalang itak at naroon nga siya sa bahay ng kapatid ni tatay. Dahil nakita naman daw niya si tatay na may hawak na patalim. Doon na naging malinaw kay nanay na mayroong masamang espiritu na naroon sa aming bahay. Kaya kinabukasan ay pinuntahan niya ang kanyang kuya at nakiusap na tulungan kami. Nalaman ni nanay na ginagamit ng dyablo ang aming mga katawan na ginagaya niya ito. Nang puntahan niya ang tiyuhin namin para humingi ng tulong, ay ayaw pa sana nito pagkat nais na niya talagang kalimutan ng tuluyan ang panggagamot dahil sa nangyari, kung saan nga ay namatay ang dalagita niyang pasyente. Pero dahil na rin sa pagmamalasakit nito at pangungumbinsi ni nanay kung kaya nung uli ay pumayag din. Sinabi niya kay nanay na mauna na para makapaganda sa bahay at susunod din naman kagad siya. At ganun nga ang ginawa ni nanay. Pagdating niya ng bahay ay kaagad na nitong inihanda ang lahat ng kanilang mga gagamitin. Kaya nang dumating na ang tiyuhin namin ay agad na nilang sinimulan ang gamutan. Lahat kami ay kanyang sinuri pagkat sigurado siyang isa sa amin ang siyang sinapian ng masamang espiritu kung kaya nakapasok sa aming bahay. Pero nahirapan silang matukoy kaagad ni nanay kung sino sa amin. Hanggang inabutan na kami ng gabi. At habang nagsasagawa sila ng seremonya, ay nakita ng tiyuhin namin ang bunso naming kapatid na nakatayo lang at nakamasid. Kinutuban kaagad siya dahil sa paraan ng pagkakatitig nito. Sinabi niya kay nanay na mahihirapan sila pagkat nagpapalipat-lipat ng espiritu na ginagamit kaming lahat para magkubli at upang lituhin sila. Hanggang sa may naramdaman ang tiyuhin namin at kaagad na pinagtulungan nila akong
iginapos. Nagtaka ko. Pagkat wala naman akong nararamdamang kakaiba. At wala itong sinayang na sandali. Mabilis itong umusal at agad akong hinagupit ng hawak nitong pamalo. Namilipit ako sa sakit at naramdaman kong lumalatay sa aking balat sa tuwing tatama sa aking katawan ang halaman na yon. Galit na galit ang chewing ko. Nakita ko pa ngang nanlilisik ang kanyang mga mata. Sinabihan niya sila nanay at tatay na hawakan ako mabuti. Halos hindi makatingin ang mga magulang ko sa ginagawang iyon sa akin ng chewing namin. Hanggang sa hindi na iyon nakayanan pa ni nanay at kanyang pinigilan si Angkol. Pero ayaw nito magpaawat at patuloy pa rin akong hinagupit. Hanggang sa nakita naming nag-ibang bigla ang mga mata nito. Bigla ay yung naging kulay pula at nagbago din ang kanyang itsura. Nakakatakot iyon na hindi ko talaga magawang tingnan ng matagal. Iyon na pala ang Diablo at ginaya lamang ang chewing namin. Hanggang sa napatingin kaming lahat sa may pinto nang bumungad na doon ang totoong angkol namin. Sinabi niya nagkaroon pa ng aberya yung kanyang sinasakyan sa daan kung kaya noon lamang siya dumating. At biglang nagsalita yung kamukha niya sa nakakakilabot at nakakatakot na tinig na sinabing iyon na ang araw na siyang katuparan ng kanyang binitawang pangako sa chewing namin. Na ang tinutukoy nito ay yung ginawa nitong pagbabanta kay Angkol, na kanya itong babalikan at hindi titigilan hanggat hindi ito namamatay. At kanya kaming ginamit para maisakatuparan ang masama niyang planong iyon sa chewing namin. At upang muling gamitin ni Angkol ang kanyang kakayahan. At ang una pala nitong sinaniban kung kaya nakapasok sa bahay namin ay yung kapatid kong si Gina, na noong mga oras na yon ay hindi ko rin alam kung bakit siya naging daan para makapasok yung Diablo. Kaya kanilang iginapos ang kapatid ko at kinalaga nila ako. Pero siguradong mamamatay ito, lalo na at nakitaan na ito ng mga palatandaan. Nagbago na kaagad ang itsura nito, na nangingitim na ang palibot ng kanyang mga mata at nagbibitak-bitak na ang kanyang mukha. Nagkulay dilaw na rin ang kanyang mga mata na katulad ng sa ahas. At dahil sa si Angkol naman talaga ang punteriya nito, kung kaya ginamit na niya ang nag-iisa at natatanging paraan. Inusal niya yung orasyon at lumabas ang maitim na aso mula sa katawan ng kapatid ko at kanya iyong hinigop. Nalipat lahat sa kanya ng kung ano ang nasa katawan ng kapatid ko. At bago pa tuluyang maangkin ng Diablo ang kanyang katawan, ay kanya nang sinenyasan si nanay. Nakita kong nag-atubili pa nung una si nanay at napaluha, pero wala nang ibang paraan. Inilabas na ni nanay yung antigong patalim at mabilis na iniabot iyon kay Angkol. At walang pag-aalinlangang itinarak niya iyon sa kanyang kaliwang dibdib. At unti-unti nang tumahimik ang paligid. Dahan-dahan na ring umaliwalas at nanumbalik sa dating lahat. Isinakripisyo ni Angkol ang kanyang sarili para sa ikatatahimik ng aming pamilya. Kaya hindi walang kwenta ang chewing namin. Na tulad ng sinasabi ng maraming tao doon sa aming lugar. At hindi rin siya masamang manggagamot. At kung hindi nga lang niya noon iniisip ang kanyang pamilya, ay ginawa na sana niya ang bagay na yon doon pa lang sa Dalagita. Yan ang kanyang ipinagtapat kay nanay nung pinunta niya ito sa bahay para hingin ang kanyang tulong. Sinabi niya na kung alam lang daw niya na sa ganun pa rin mauuwi ang lahat, noon pa sana ay nagsakripisyo na siya.
Sinabi niya kasi kay nanay habang naroon pa sila sa bahay nila na kapag lumubha ang sitwasyon at wala na talaga ibang paraan, ay iyon ang kanilang gagawin. At yung aswang na umaalil-aligid noon at nagpaparamdam sa amin, ay iyon na rin pala mismo yung dyablo. At kung bakit ang kapatid kong si Gina ang sinaniba nito at naging daan, ay dahil sa may hinanakit ito. May dinadala itong malaking problema at kinikimkim sa kanyang sarili. Dahil pinakialaman pala ito ng damo naming ama. Kaya pala minsan ay naalimpungatan ako ang maramdamang may humihima sa akin at nakita ko itong nakaupo sa aking tabi. Magandang gabi po sa iyo, Sir PB. Ako po si Ruel, isa rin sa inyong tagapakinig. Bago pa lang po akong nakikinig sa inyong mga kwento, pero naisipan ko na kaagad na ibahagi yung naging karanasan namin mag-asawa. Nangyari po ito noong nakarang taon lamang dito sa lugar namin sa Rizal. Yung tinitirahan po namin ay isang low-end na subdivision. Minsan nga, parang hindi talaga ito maituturing na isang subdivision dahil na rin sa mga taong makakasalamuha mo dito. Marami pang mga batang marurungis na nasa lansangan at kung minsan pa nga ay wala pang mga suot na tsinelas at pang ibaba. At sa ilang taon lang naming paninirahan dito ay talaga naman pong mabilis na dumami ang mga taong naninirahan dito sa aming lugar. Kaya hindi na rin nakapagtatakang nakaranas kami ng asawa ko ng isang pangyayaring may kinalaman sa mga aswang. Dahil sa biglaang pagdami ng mga tao dito ay hindi mo talaga malaman kung saan ba nagmula ang mga ito. Ang unang beses na naramdaman ko ito ay nang maiwan akong mag-isa sa bahay namin. Namasyal noon ang asawa ko sa mga magulang niya. Tandang-tanda ko na mag-aalas 10 pa lang noon ng gabi. Kasalukuyan ako noong nanonood ng TV nang bigla na lang kumalampag nang napakalakas yung bubungan namin. At ang pinagtatakan ko, wala akong narinig na pusa. Madalas kasi kapag kumakalampag yung bubong namin, kasabay noon ay yung tunog ng mga pusa na naghahabulan. At kapansin-pansin din ng mga sandaling iyon, nakakaiba yung tunog na narinig ko sa bubungan. At kung bakit bigla ring nasira yung pinapanood ko, para bang nawalan iyon ng signal. Kung kaya, pinatay ko na lang iyon at pinakiramdaman ko yung nasa bubong. Habang tinititigan ko yung bubong namin, ay napapansin kong lumulubog iyon ng dahan-dahan, na masasabi mo talaga na parang naglalakad yung nasa itaas. At nung mga oras na iyon ay kinakabahan na talaga ako. Iba na talaga yung pakiramdam ko. Kaya mabilis kong tinungo yung aming kusina at kumuha ako ng kutsilyo. Pagbalik ko sa may sala ay napansin kong umayos na yung bubong doon. At wala na yung pagkakalubog noon. Indikasyong wala na doon kung ano man yung nakatungtong doon kanina. Pero hindi ko pa rin binitawan yung kutsilyo. Hanggang sa makarinig ako ng ingay doon naman sa may kwarto namin. At nang mapatingin ako sa itaas ay nakita kong may bahaging nakalubog doon. At ang sunod kong narinig ay yung tunog ng yero
na para bang pilit na niya iyong pinaghihiwalay. Kaya hindi na ako nakapagpigil pa. At akin iyong binato ng tsinelas. Dahil doon ay bigla iyong huminto. At naramdaman kong kumilos iyon ng dahan-dahan na parang gumagapang. At bigla na iyong tumalon mula roon. Matapos ang pangyayaring iyon, tuwing nasa bahay ako ay lagi na akong may nararamdamang kakaiba at hindi maganda. At minsan nang umuwi ako ng bahay galing sa trabaho, ay may naabutan akong isang lalaki na hindi pa naman masyadong katandaan, na para bang may sinisilip sa bahay, na panay ang tingin niya at tumitingkayat pa. Kaya nang pansinin ko ito ay agad ko siyang tinanong kung sino ang hinahanap niya at kung ano ang kanyang kailangan. Na napansin kong medyo nagulat ito at nabigla, na nataranta pa at hindi nakaisip ng kanyang sasabihin, na nang wala siyang maisip na maisagot sa akin ay bigla na lang itong tumalikod at umalis. Minsan naman, isang babae ang naabutan ko na halos kaedad lang din ng lalaking nakita kong sumisilip-silip sa loob ng bahay namin, na nang maramdaman niya ako ay agad din itong umalis. Kaya nakapagpaalarma talaga sa akin yung mga ganong eksena. Kaya lagi ko noong binibilinan yung asawa ko na kapag siya lang ang nasa bahay ay ugaliing magsara ng pinto, at pag may naganap ay huwag agad iyong bubuksan at kanya na lamang munang kausapin at tanungin kung ano ang kailangan. Pero hindi lang humangga sa mga ganong pangyayari. Minsan nang natutulog na kami mag-asawa ay bigla akong nagising pagkat nakaramdam ako ng matinding init. Nang mapahawak ako sa aking noo ay napansin kong pawis na pawis talaga ako. Kahit pa nga nararamdaman kong tumatama naman sa amin yung hangin na nagmumula sa electric fan. Inubad ko yung suot kong damit at nang akin na yung itatabi ay bigla akong napaatras dahil nagulat talaga ako pagkat mayroon nang nakapasok na isang itim na pusa sa loob ng silid namin. Nakaupo iyon sa itaas ng cabinet na nakadikit sa may pader. Patay na noon ang mga ilaw namin pero nagliliwanag kasi yung mga mapupulang mata noon. At nagip ng kaunting liwanag na nagmumula sa labas yung katawan nito. Kaya nakita ko talaga kung gaano yung kalaki. Dahil sa pagkabigla ko ay nagmamadali kong kinapa yung spring na ginagamit ko sa pag-ehersisyo. Lalo na nang nakita kong bigla ako nitong inangilan. At nangahampasin ko na ay bigla naman iyong sumuot sa pagitan ng pader at bubong, na nagtaka ako kung paano naman iyon nagkasya doon. Nang usisain ko iyon ay doon ko nalaman na nabaklas na pala sa pagkakapako yung bubong. Makalipas lang ang ilang gabi ay naulit muli ang nakakatakot na pangyayaring iyon. Pero sa pagkakataon na ito ay masasabi kong mas tumindi pa. Nagsisimula lagi iyon sa biglaang pagbabago ng paligid. Nagiging maalinsangan. At nung mga oras na iyon ay sinabayan pa ng masansang na amoy. At nang magmulat na ako ng mata ay naaninagang ko talaga na mayroong nakasilip sa amin sa may screen ng bintana, na nang mapansin niya siguro na nagising na ako ay biglang umalis. Pero hindi ako huminto. Tumayo ako sa higaan namin at sumilip sa labas. At nagulat talaga ako nang makita ko ang isang babae na nakaupo sa gilid ng pader namin
sa ibaba ng bintana. Nangingintab ang katawan nito at nakabuwagag yung kanyang buhok. Bigla akong umatras. Pumunta ako ng kusina at kumuha ng kutsilyo. Pero pagbalik ko, nang silipin ko itong muli ay wala na ito doon. At habang tumatagal ay mas lalo pang tumitindi yung mga nangyayari. Isang gabi iyon na natutulog ng asawa ko. Nang tumabi ako sa kanya ay biglang naging maalinsangan na naman. At naroon na muli yung mabahong amoy na iyon. At kahit anong gawin ko ay hindi talaga ako makatulog. At ang isa pang ikinabahala ko ay yung pangangati ng bukong katawan. Noong mga oras na iyon ay malakas na ang kutob ko na marahil ay naroon na naman yung aswang. Kaya kinuha ko yung ibinigay sa akin na pangontra nung katrabaho ko. Naikwento ko kasi sa kanya yung mga nararanasan namin sa bahay ng asawa ko. Natao naman na pamangkin pala ito ng isang manggagamot sa Tanay. Kaya kanya akong hiningan ng pangontra. Isa yung tela na kulay pula na mayroong ugat ng kahoy sa loob at yung ulo ng diamond cutter na ginagamit sa pagtabas ng salamin. Hindi ko rin alam kung bakit iyon ang laman noon. Kahit yung katrabaho ko ay hindi rin niya maipaliwanag sa akin. Pero nang kunin ko iyon mula sa aking bag at itinabi sa pagtulog, ay nawalang bigla yung malansang amoy. At umaliwalas na muli yung paligid. Natigil na rin yung pangangati ko. Kaya tuwing matutulog ako, ay akin iyong inilalagay sa ilalim ng aking unan. Mula po noon, ay natigil na yung panggagambalang ginagawa sa aming mag-asawa. Kaya nagpapasalamat talaga ako sa aking katrabaho. At gayon din sa tiyahin niya na isang manggagamot. Hanggang dito na lang po, Sir PB, at marami pong salamat. Magandang gabi po sa iyo, Sir PB. Ang ibabahagi kong kwento ay napapanahon sapagkat tagmangga na naman. Kung kaya naisipan kong ipadala sa iyo yung naging karanasan namin magkapatid. Tawagin mo na lang po ako sa pangalang Tandoy. Yan po kasi ang palayaw ko sa amin noon nung sa probinsya pa kami nakatira. 11 anyos ako nang mangyari ito, habang yung kapatid ko naman ay 9 na taong gulang pa lang. Minsan po kasi ay napag-utusan kami ng aming mga magulang na bumili ng sardinas para ulam namin sa pananghalian. Malayo po ang aming tirahan noon mula sa bayan at talagang malalayo po ang pagitan ng mga bahay noon sa amin. Yung may tindahan noon sa lugar namin ay si Nana Celia. Sa paanan ng bundok yung tinitirahan naming bahay, habang yung sa kanila naman ay nasa itaas. Nang papunta na kami magkapatid doon sa kanila para bumili, ay nadaanan namin yung bahay ni Lola Ising. Si Lola Ising ay mag-isa lang na namumuhay at sinasabi ng mga tao na may lahi daw itong aswang. Pero hindi naman kami naniniwala dahil madalas kaming napapadaan sa bahay nito at wala namang nangyayaring masama sa amin. Pero hindi nga lang din ito palakibo. Hindi siya sanay makipag-usap sa mga tao. Kung kaya marahil ayun din ang dahilan kung bakit pinaghihinalaan nila itong aswang. Nang papadaan na kaming magkapatid sa bakuran nito, ay napansin naming nakasarang lahat ng mga bintana at pinto. Kung kaya, naisip naming marahil ay wala ito sa kanyang bahay. Sa kapilyuhan naming magkapatid, ay naisipan naming manguha ng mangga
na pagmamay-ari nito. Dahil hitik na hitik yun sa bunga. Nahalos nakalaylay na doon sa may daanan. Talagang hindi pa man ay natatakam na kaming magkapatid pagkat hinog na ang mga iyon. Itinuro ko sa aking kapatid yung isang ponpon ng mangga na nais kong makuha namin. Pero nang amin na iyong pipitasin, ay bigla na lamang bumukas ang isang bintana ng bahay at nakita namin si Lola Ising na naroon at sumisigaw. Galit na galit ito. Nakakatakot yung kanyang muka at tirik na tirik yung kanyang buhok. At yung kanyang mga mata ay talaga namang pulang-pula na para bang nagkalat ang dugo doon. Nakadipa yung mga kamay niya na para bang naninigas yung kanyang mga daliri. Sa takot naming magkapatid ay napatakbo talaga kami. Hindi sa direksyon papunta kanila Nana Celia, kundi pabalik ng bahay. At hindi pa doon natapos yung aming pagkasindak. Dahil nang mapalingon kami, ay nakita pa naming lumundag ito mula sa bintana at nakatayong bumagsak sa lupa. Kaya doon namin napatunayang magkapatid na may katotohanan yung sinasabi ng mga tao tungkol sa kanya. Dahil sa edad niyang iyon, ay hindi na niya magagawa pa yung mga ganong bagay. Mula po noon ay iniwasan na talaga naming dumaan pa sa bahay nito. Di bali nang mas mapalayo pa kami. Basta hindi na talaga kami dumaraan pa sa bahay niya. Ako nga po pala, si Chris. Kasalukuyan po akong naninirahan ngayon dito sa may Sampaloc. Pero laking probinsya din po ako. Mayroon po kasing pangyayari sa buhay ko na hindi ko po makakalimutan. At ito po ay naganap noong 15 anyos pa lamang ako. Ang baryo po namin noon ay masaya dahil maraming naninirahan. At halos magkakamag-anak lahat at talagang magkakakilala. Pero kalaunan, naging malungkot ang lugar namin dahil karamihan ng mga tao ay nagpapamaynila sa pag-asang makapagsimula ng bago at masaganang buhay. Naging mahirap din kasi ang buhay dun sa amin noon, kung kaya napipilitan talaga ang karamihan na lumuwas ng Maynila upang mamasukan. Dahil doon ay kakaunti na lang ang natira at karamihan pa nga ay yung mga matatanda at mga kabataang wala pang kakayahang makapagtrabaho. At nawala yung dating sigla ng baryo namin. At nang mas lumala pa ang kahirapan, ay doon na nagsimulang kumalat ang mga nakakatakot na pangyayari sa aming lugar. Isang gabi, habang nakahiga ako kasama yung aking mga kapatid, ay bigla na nagkahulan yung mga alaga naming aso. Pero hindi ko naman iyon masyadong binigyan ng pansin. Dahil naisip kong baka may nakatawag lang ng pansin ng mga ito, kung kaya nagkahulan. Hanggang sa nakatulog na ako. Nang sumunod na araw, nagising ako dahil sa malakas na boses ng tatay namin. Galit na galit ito dahil nakita nila yung mga alaga naming aso na patay lahat kasama ang kanilang mga tuta. Nang bumangon ako ay doon ko nakita yung ikinagagalit ng tatay ko. Wasak ang katawan ng mga ito at wala ang kanilang mga laman loob. Sa probinsya namin ay lubang napakahalaga ng mga alagang aso. Lalo pa
at mapagmahal talaga ang tatay namin sa mga alaga naming hayop. At ang masakla ay wala talaga siyang maisip kung sino ang maaaring gumawa noon. Dahil noon lang nangyari yung ganun sa amin. At mabait ang mga magulang namin. Wala silang mga nakakaalitan. At doon sa baryo namin, kapag may galit ang isang tao, ay talagang sinasabi na kung minsan pa nga ay naghahamunan at nauuwi sa isang duelo. Kapag matindi na talaga yung galit na nararamdaman nila sa isa't isa. Simula ng araw na yon, nang mamatay yung mga alaga naming aso, ay napansin kong biglang nagbago ng ugali ang tatay namin. Laging mainit ang ulo niya at hindi na siya palakibo. Isang araw, nang papauwi ako galing sa paaralan, ay may napansin akong bakas ng dugo na nasa sanga at mga dahon sa may gilid ng daan. Kaya nagtaka ako kung bakit may dugo doon. At napaisip ako kung iyon ba ay sa tao. Pero hindi ko na sana iyon papansinin pa. Kaso paglakad kong muli, ay may nakita pa akong bakas ng mga dugo. At mas marami iyon kaysa sa una kong nakita. Kung kaya, nakaramdam na ako ng kaba. Pero kahit may kaunti akong takot na nararamdaman sa dibdib, ay nangibabaw pa rin sa akin yung pagnanais ko na matuklasan kung ano ba talaga ang nangyari. Kaya may dugo doon. Kaya sinundan ko yung mga bakas. Sa patuloy kong paglalakad at paghawi sa mga makapal na halamang naroon, ay bigla akong may nakitang damit na pang-itaas. Isa iyong t-shirt. Pero hindi iyon pamilyar sa akin. Kaya mas lalo pang bumilis yung pagtibok ng puso ko. Dahil ang naglalaro na sa aking isipan noong mga oras na iyon ay tao ang masusumpungan ko at kanya yung mga bakas ng dugo na aking nakita. Kung ano-ano na ang pumapasok sa aking isipan noong mga sandaling iyon. Naisip kong baka may bangkay na nakahandusay doon at tadtad ng saksak. Naisip ko rin na baka mayroong pinatay na babae matapos gasain. At dahil sa mga bagay na yon, kung kaya, mas lalo pa ako naintriga na tuklasin kung ano yon. Kahit pa nagtatayuan na yung mga balahibo ko sa katawan dahil na rin sa takot. Maingat akong nagpatuloy sa paglalakad. Sa bawat paghawi din ng mga dahon at sanga ay naging marahan ako. At nang mapatingin ako sa aking dinaraanan, ay napansin kong mas parami pa ng parami ang mga nagkalat na dugo. Nang iba pa nga sa mga ito ay sariwa pa. Hindi ako tumigil. Dahan-dahan ako nagpatuloy. Nang biglang nakarinig ako ng mga pagkaluskos. Nang una mo talagang maiisip ay mayroon pang ibang naroon maliban sa akin ng mga sandaling iyon. At tila ba nagmamadali itong makaalis. Naisip ko kaagad na maaaring naramdaman ito yung pagdating ko. Gusto ko sanang bilisan para malaman kung sino iyon. Pero nag-alinlangan din ako. Nagdalawang isip ako dahil na rin sa takot. Nag-alala kasi ako na baka may hawak itong patalim o anumang armas. At kapag nakita ko siya, ay ako naman ang kanyang pagbalingan. Kaya minabuti ko na lang noon na tumigil. Huminto ako sa paglakad at naupong sandali. Nakiramdam ako. Nang wala na akong naririnig na may kumikilos pa,
ay saka ako tumayo at nagpatuloy. Pinuntahan ko yung dako kung saan ko narinig yung mga pagkaluskos na iyon. At laking gulat ko nang bumulaga sa akin ang mga patay na manok. Kahit paano ay nakahinga ako ng maluwag, pagkat hindi iyon ng katulad ng mga iniisip ko. Pero mayroon pa rin akong pag-aalala dahil ang paraan ng pagkakapatay sa mga manok ay nakakatulad ng ginawa sa mga alaga naming aso. Umuwi ako noon sa bahay namin na patuloy ko pa rin iniisip kung sino o ano ang gumagawa noon sa mga hayop. Una kong nasaksihan ay yung mga alaga naming aso. Pagkatapos ng mga pagkakataong iyon naman ay yung mga manok. Yung pag-aalala at isipin ko na iyon ay hindi naman nakalampas sa mga mata ng nanay ko. Kaya nagulat na lang ako nang kanya akong biglang tanungin kung ano raw ang malalim na iniisip ko. May gumugulo raw ba sa isipan ko? Hindi kaagad ako nakasagot. Sandali ko pang pinag-isipan muna yung mga sasabihin ko kay nanay, pagkat ayaw ko siyang mag-alala. Lalo pa nga't hindi maganda ang kalagayan nito. Mahina kasi ang puso ni nanay. Mula bata pa ako ay iniinda na niya ang karamdaman niyang iyon pagdating sa kanyang kalusugan. Kaya ang tanging isinagot ko na lang sa tanong niya ay yung tungkol sa pag-aaral ko. Yun na lang ang tangi kong naisip na idahilan. Sa ganung paraan ay hindi na siya masyadong mag-aalala pa at hindi maapektuhan ang kanyang kalusugan. Matapos kong sabihin na ang iniisip ko lang ay yung tungkol sa bagong project namin, ay nawala na ang pag-aalala sa kanyang muka at tumangulang ito. Lumipas ang may 3 araw na walang nangyaring kakaiba. Kaya kahit papaano ay napanatag na ako. At unti-unti ko na sanang nakakalimutan yung mga nasaksihan ko. Pero bigla ko namang nakita ang tatay ko nang hindi sinasadya nang pauwi na ako mula sa paaralan. Nagtaka pa ako kung bakit siya naroon sa may kakahuyan. Namataan ko siya na nasa may gawing itaas ng burol. Agad akong yumuko upang hindi niya ako makita. Daan-daan akong lumapit upang tiyakin kung siya nga iyon. At hindi nga ako nagkamali. Pero ano ang kanyang ginagawa doon? Tanong ko pa sa aking sarili. Isang paraan lang ang naisip ko para malaman ang sagot sa aking katanungan. Pero hindi ko rin gusto ang gagawin ko at kinakabahan talaga ako. Pero kailangan kong malaman. Kaya mas lumapit pa ako at akin siyang sinundan. Hanggang sa bigla siyang nawala at hindi ko na nakita pa. Kaya napaisip ako kung saan siya sumuot. Di nagtagal ay may narinig akong boses na para bang humihingal at para bang punong-puno ng pananabik. Sinundan ko yung tinig na aking naririnig. Nang hawiin ko yung makapal na dahong naroon, ay nagulat talaga ako. Pagkat naabutan ko si tatay na nilalantakan na yung manok na buhay. Para siyang gutom na akala mo ay mauubusan at talagang nagmamadali. Nakita ko pang walang tigil na pumapatak yung dugo ng kaawa-awang manok sa lupa. At tumalo na yung lansa noon sa hangin. Hindi talaga makapaniwala sa aking natuklasan.
Pero paano nangyari iyon? Naisip ko. Bakit nagkaganon ang tatay namin? Hindi ko alam kung paano ako nakarating ng bahay. Dahil naglalakad ako na para bang wala talaga ako sa aking sarili, bunga ng aking nakita. Tanging iyon lang talaga ang naging laman ng aking isipan. Paano naging aswang si tatay? Yan ang paulit-ulit na tanong na naglalaro sa aking isipan ng mga sandaling iyon. At muling sumagi din sa isipan ko yung nangyari sa mga alaga naming aso. Naisip kong marahil kaya siya galit na galit ay dahil baka nalaman niya nung huli na siya rin pala ang may gawa noon. Na siya rin ang pumatay sa mga alaga namin at hindi ibang tao. Na marahil ay nakaramdam siya ng matinding awa sa mga alaga namin dahil mahal na mahal niya ang mga iyon. Dahil doon ay naisip ko rin na baka nawawala si tatay sa kanyang sarili sa tuwing siya ay susumpungin ng kanyang pagkaaswang, na baka hindi niya talaga alam ang kanyang ginagawa. Pero hindi ko rin maialis sa sarili na luba talaga ako mag-alala sa kung ano ang maaaring mangyari sa amin. Dahil naisip kong paano na lang kung sumpungin siya at kami na mismo ang kanyang pagbalingan. Habang iniisip ko ang mga bagay na iyon, ay biglang dumating si nanay. Nagkaroon ngayon bigla ng pagtatalo sa isipan ko. Kung akin na bang sasabihin sa kanya yung natuklasan ko. Ang hirap magdesisyon sa mga ganong pagkakataon. Dahil kahit 15 anyos pa lang po ako noon, ay masasabi kong matured na ako mag-isip. Hindi na ako isip bata at talagang tinitimbang ko kung ano ang maaaring mangyari at kung ano rin ang makabubuti. Hanggang sa naisipan kong ilihim na lang muna ang tungkol sa bagay na iyon. Hindi ko alam noong mga oras na iyon kung tama ba ang naging desisyon ko. Pero naisip ko kasing mas mabuti na kung hindi sa akin iyon magmula. Kinagabihan noon, habang nakahiga na ako, ay patuloy na nagpapabalik-balik sa aking alaala yung tagpo na kung saan nilalapa ni tatay yung buhay na manok. Kaya hindi talaga ako dalawin ng antok. Hanggang sa nakarinig ako ng mga yabag. At naramdaman ko rin iyon sa sahig naming kawayan kung saan ako nakahiga, doon sa silid naming magkakapatid. At nasundan iyon ng pagbukas ng pinto. Napaisip ako kung sino ang lumabas. Pero malakas ang aking kutob na marahil ay si tatay iyon. Hanggang bigla na lang parang may tumakbo sa paligid ng bahay namin ng paulit-ulit. At kasabay noon ay nakarinig din ako ng kakaibang tunog. Nakakakilabot talaga iyon. Noong ko lang narinig ang tunog na iyon sa buong buhay ko, na nakapagpatindig talaga sa aking mga balahibo. Maya-maya ay napalitan iyon ng tila ba isang baboy na animoy nagpapalabas ng hangin sa kanyang ilong. Dahan-dahan akong lumapit doon sa may dingding ng aming bahay at pasimple akong sumilip sa may siwang. Pero bigo akong makita yung lumilika ng mga nakakakilabot na tunog na yon. Hanggang sa bigla na lang may humampas ng malakas sa kabilang panig ng dingding. Kung kaya, agad akong napalingon doon. At narinig kong muli yung mga yabag ng tumatakbo. Sa pagkakataong iyon, ay muli ko namang itinuon
ang aking pansin sa may siwang at sumilip ako muli. Nahagip ng aking paningin ang isang lalaki na mayroong mahabang buhok. Nagtaka ako kung sino iyon pagkat hindi naman iyon si tatay. At mabilis na nagbalik sa alaala ko yung damit na aking nakita malapit sa mga patay na manok na siyang suot-suot ng lalaki nung mga oras na iyon. Nung puntong iyon ay naging malinaw na sa akin na hindi lang pala nag-iisa si tatay. Kinabahan ako pagkat sa sarili kong ama ay matinding takot na ang nararamdaman ko sa kung ano ang maaari niyang gawin sa amin kapag sinumpong siya ng kanyang pagkaaswang. Tapos ng mga sandaling iyon ay may iba pa palang naroon kasama niya. Dahil doon ay hindi na talaga ako nagdalawang isip pa. Dahan-dahan akong lumabas sa maliit naming silid at agad na pinuntahan si nanay. At nagulat ako nang maabutan ko siyang nakasilip din sa dingding ng kanilang kwarto at pinagmamasdan ang mga nasa labas. Nang maramdaman niya ang pagdating ko ay agad siyang napalingon at nakita kong may luha ang kanyang mga mata. Nung oras na yon ay hindi na ako nagtaka pa kung bakit siya umiiyak. Nalaman na niya ang tungkol sa kalagayan ng aming ama. At alam kong daramdamin niya talaga yon. Nag-alala ako dahil sa kalusugan ni nanay na nung mga sandaling iyon ay nakikita kong parang nahihirapan na siyang huminga. Kaya akin siyang nilapitan at pinakalma. Ilang sandali pa ay nakarinig kami ng malalakas na pagpagaspas at nawala na yung mga malalakas na yabag ng tumatakbo. Napansin kong balisa si nanay at parang hindi pa rin makapaniwala sa kanyang natuklasan. At naramdaman kong nanlamig si nanay at nangina. Pero magkagayon pa man ay pinilit niyang makatayo na nakahawak sa aking mga braso. Pinuntahan niya mga kapatid ko at ginising. Hindi naman ako nagtanong pa kay nanay kung ano ang nasa isip niya. Nang magising ang dalawa kong kapatid ay sinimulan na niya ang mag-impake. At nagtaka ako sa ipinakitang lakas ng loob ni nanay. Kahit madilim, dala ang flashlight ay umalis kami noon ng bahay. Habang ako naman ay nag-aalala na baka makasalubong pa kami ng aswang sa daan. Tuwing magtatanong ang mga kapatid ko ay matipid lang ang sagot ni nanay. Hindi ko talaga makakalimutan yung mga sandaling iyon. Ang lamig ng simoy ng hangin at ang dilim ng daan. Takot na takot talaga ako lalo pa nalalaman ko nang may mga aswang na naglipa na sa baryo namin at isa na doon ang aming tatay. Na nawawala pala talaga sila sa kanilang mga sarili sa tuwing susumpungin. Na parang mga baliw na tumatakbo palibot sa bahay namin. Na gumagawa sila ng mga kakaibang bagay. Nakahinga lang talaga ako ng maluwag nang marating na namin ang bahay ng mga magulang ni nanay. Takang-taka sila lolo at lola kung bakit napasugod kami ng alanganing oras. Pinatulog naming muli ang dalawa kong kapatid at nag-usap-usap sila ng masinsinan. Ipinagtapat na ni nanay sa mga magulang niya ang tungkol kay tatay. At sinuporta naman nila ang desisyon ni nanay na iwan na ito pagkat nag-alala talaga siya para sa aming kaligtasan. Binigyan kami nila lolo at lola ng pera upang makaluwas ng Maynila. Nakituloy kami noon sa panganay na kapatid ni nanay
At yan ang dahilan kung bakit dito na rin ako namuhay sa Maynila. Dito na ako nakapag-asawa at nagkaroon ng sariling pamilya. Hindi ko na muling nakita pa ang tatay namin mula noon. Pero makaraan ng ilang taon, pagkatapos naming umalis ng probinsya, ay may nakarating sa aming mga balita na sunod-sunod na ang mga nangyayaring patayan doon sa baryo namin. At nung huli, ay nag-asawa na ng panibago ang tatay namin. At doon na nanirahan sa lugar ng babae, na ang sabi ng mga kamag-anak ni nanay ay may lahi din umanong aswang. Si nanay naman ay hindi na muling nag-asawa pa. Hanggang ngayon ay palaisipan pa rin talaga sa akin at maging sa mga kapatid ko kung paano naging aswang ang tatay namin. Hinala nila nanay ay baka nahawaan lang ito dahil matagal din sila nagsama ni tatay, 16 na taon din. Pero wala naman siyang matandaang nagpakita ito ng mga senyales ng pagiging aswang, kundi nung huli lang. Dito po pansamantalang nagtatapos ang ating programa. At sana po'y inyong nagustuhan ang kwentong ating itinampok sa pagkakataong ito. Sana po ay patuloy niyo pang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento. Maraming salamat po at hanggang sa muli.